Setos muna tayo, dito lang, lakas. So, mag-aagis tayo ng kalapate. Kasama natin si Boss Tunying. So, apat ni Sir Hansen yung patitinuin natin kasi tumatambay eh. First lap na sa Friday. So, nakaready na yung pagpapatinu natin. Ayan, ayan. Yung kawayan natin. Ayan. So, para rondahin natin. So, papakita ko lang sa inyo kung paano ako magpatinu ng kalapate. Para pag galing race, pag uwi, sigurado pag uwi, hindi natatambay sa bubong. So, ayan, pinaronda na. Pinu kayo ngayon. Patitinuin natin kasi kung napapansin nyo, yung mga kalapati ko nga, yung dalawang kinakarerap. Basta pagdating sa bubong nun, pagdapo, baba ka agad kahit pagod na pagod. So, ito kasi hindi nasanay ng ganun. So, humingi tayo ng permiso kay Boss or kay Sir Hansen na kung gusto niya, patitinuin natin tong apat na to. So, ganyan lang, ano, magpaparonda lang tayo sa umaga, yung medyo maganda sikat ng araw, yung mainit na sa bubong. Kasi minsan pag dumadapo sila sa bubong, tumatambay. Ang ginagawa ko ngayon, tuwing dadapo sa bubong, bubugawin namin. Ayan. Sa mga bago-bagong kalapate na sinasanay, hindi pwedeng gawin yan kasi baka dumapo sa iba. Mga batikan na kalapate na, or yung ikinakarera natin, yung tuturuan nga natin. Ayan. Kasi kung sakali bugawin mo yan, roronda lang roronda yan, hanggang sa mapagod na mapagod. Tapos pagkaalam nila na hindi safe sa dinadapuan nila, rerekta yan sa kulungan. Ganun lang ano pap, ang gagawin natin sa apat na kalapati nga natin na yan, na tuturuan. So ayan, makita nyo, bababa na. Kasi mga batikan na yan, galing sa TOS, sa club training nga kahapon, 140 kilometers. Ayan, ayan. So kaya talagang pagod na yan, no? O boss, alam mo na gagawin. Angatan mo. So, ganyan lang gagawin nga natin. So, papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Sige, angatan mo. Pukpok mo sa bubong. Ayan, bubugawin lang natin sila ng bubugawin para ang pakiramdam nila, hindi sila safe sa bubong. So, tuwing tadapo sila at hindi didiretso sa baba, ganun yung gagawin natin. Hanggang sa mapagod sila na mapagod. Pagka bumaba na sila, hindi na natin gagalawin to. Para alam nila na tuwing bababa sila doon, may bumubugaw sa kanila. Matatatak sa isip ng kalapati nga natin yun. Kaya tuwing uuwi sila sa karera or tuwing magpaparonda kayo, pagtungtong nila sa bubong, rerekta sila sa baba. Ayan, tulad yan. O, halimbawa yan, ayan. Hindi pwedeng ganyan, tatambay sila. Bubugawin mo. So, papakita ko sa inyo mamaya. Didiretso na sa ano yan. Sige, sige. Lapitan mo doon. Papakita ko sa inyo mamaya yung ginagawa nga natin diskarte. Ayan. Kaya mahaba yung stick na yan. So, hindi kasi sanay si Boss Tunying ng ganyan. So, baba mo na yan. Dyan lang sa gitna. Ayan. Ayan yung kasama natin sa pag-iibon. Si Boss. So, ayan. Maghihintay lang tayo. Mga ilang bugaw lang yan. Pag bumaba na sila doon sa baba, may stick tayo doon, maikse. Yun na lang ang gagamitin natin sa kanila. Pero hindi natin bubugawin. Ang gagawin natin yung stick, ipang itataboy natin sa kanila para pumasok sa pinaka mismong trapdoor. Hindi katulad na itong mahabang stick natin, talagang bugaw ang ginagawa na ito. Para hindi sila tumambay sa taas ng bubong. So, ganun lang ang gagawin natin. Ano? Ngayong umaga, saka mamayang hapon, sigurado bukas, okay na yan. Goods na yan. Ganun lang ako magturo. Isang araw lang talaga matututo yung kalapate. Umaga, tanghali, hapon, pwede mong gawin. Pero umaga, hapon lang pwede na. So, update ako pamaya pag napababa na natin yung mga kalapate. Or bibidyohan ko pagka ini-stick na natin sa baba. Takot na silang dumapo dito sa mataas na bubong. Sige, istikin mo na. Teka, yaman mo lang. Sige. Ayan, nakita nyo naman guys. Okay, angatan mo na yung stick. Sige, di na lilipad yan, pagod na yan. Rumerekta na sila ngayon. Ayan. Sige, istikin mo, dali. Lapitan mo. Ay, papasukin mo na lahat yan, sige. So, ganyan lang tayo, no? After 1 hour na halos isang oras na pagbubugaw sa kanila ng tirik ng araw. Ayan, nag-isang baba na. So, yung dalawang homer na to, ito. Yung Borgawa na yan, yung batek, saka ito. Isang baba na yan, bumaba agad dito, saka dito isa. So ayan, ganyan lang tayo magturo. So itong isa mukhang kinapos. Hindi natin mabugaw kasi nandito na yung tatlo. So mamayang hapon, testingin ulit natin. Teka.
Malabo yung camera natin, teka. Mamaya nga po, testingin ulit natin kung may pagtino na sila, ano. So ayan, bugawin mo ulit yan, yung isa na yan. Ayan. Lapitan mo na tong ano. Ayan. So pagka kasi pakiramdam nila, hindi sila safe sa labas. Ang ginagawa nila, rumirekta na. Halos isang baba rito. Tapos pagbaba naman dito sa parte na to na loft natin, ang ginagawa ko naman dyan, di ko na masyadong binubugaw. Ang ginagawa natin, yung isang stick na ginagamit natin, eto. So yung pag stick natin sa kanila, dahan-dahan na, hindi na yung bigla. Nakatulad ng ginagawa natin pagka lumilipad sila at dumapo sa mataas. Talagang kinakalampag natin bubong. Ano, rumonta na. Sige, titino din yan. So, itong tatlo na to, okay na. Papakita ko sa inyo mamaya. I-upload ko na to. Tapos, gagawa ulit tayo ng video mamayang hapon. Pero rondahin ulit natin yung apat na to. Ayan. So, ito. Ayan yung isa. Ito yung isa. So, ayan. Pagod na pagod yan. Halos isang oras natin binubugaw para mapatino. So ayan, update ko kayo pag pinapasok namin yung isa, medyo makulit pa eh, no? Medyo matigas pa yung ulo. So patitinuin din natin yon para sa derby hindi na tayo mangangamba na baka tumambay ng matagal yung kalapati sa bubong. 2,000 years later. So eto na guys, yung isa. Sabi sa inyo eh. So tinuro na natin yung sikreto ng mga veterano ito, ano. Oh, nakita niyo naman pinupukpok na ni Boss Anthony ngayon ng ano, ng stick. Dati noon pag ginawakan niya yung stick na to, nagliliparan sa mataas na bubong 'yan. Eh ngayon, tumatak sa isip ng mga kalapati nga natin na to, pagka lumipad sila sa mataas na bubong, may bumubugaw sa kanila. Pero pagka dumapo sila dito sa mababang bubong, 'yun ang tumatak sa isip nila na safe sila kasi hindi sila binubugaw. Yo, so ganun lang ang ginagawa natin sa panlaban. So sa mga newbie nga na nanonood sa atin, isa to sa sikreto, ano, para hindi na kayo mahirapan sa pagpapababa ng mga kalapati nyo. Nakita nyo, madang taas ng bubong natin. Pero pinipilit nila mag-isang baba. So pwede naman silang dumapong muna ron. Tapos mamahinga. Pinipilit nila ngayon mag-isang baba kasi alam nila hindi sila safe sa mataas na bubong. So yun lang ang ginagawa natin. Pinatatandaan natin sa kalapati na safe lang silang dumapo or mapapahinga lang sila pagka dito sila dumapo tapos diretso sa kulungan. Pero pagka sa ibang bubong, sa mataas na bubong, hindi sila safe. Yun ang pinapatatak natin sa isip ng mga kalapati nga natin. So ayan, pinakain na ni Boss Tunying. So mamayang hapon, ganun ulit gagawin natin, alas dos naman. Tirik din yung araw para sa ganun, makita nyo kung mapapatino natin ng isang araw. So kasi isang araw lang ako magpatino ng kalapati. Pagka ano, pagka magagaling talaga yung kalapati, nasa kalapati rin ano. Pagka bobo, talagang bobo, humahanap na ibang dapuan. Pero pagka mga racing naman na, yung mga mga inilalaban na talaga, at alam nyo naman na yung mga linyada, matatalino, madali lang turuan, isang araw lang, maghapon, sanay na sila, hindi na sila tatambay sa bubong. So sa mga newbie nga, ano, yun lang mapapayo ko. Pero wag nyong gagawin yan pagka bago pa lang yung kalapati nyo. Ito, mga batikan na to. Matatagal na talaga lumipad to. In dalawang oras, tatlong oras bago makauwi to pagka sineselptos or kina-club training. Pinakamahina na isang oras kasi sa layo na. Kaya kahit bugawin mo ng bugawin, hindi basta-basta dadapo sa iba. Pero kung baguhan pa lang kasi kalapati nyo, mahirap. Mahirap pagka ganyan yung ginawa nyong technique kasi umahanap sila ng ibang matataas na lugar na pagdadapuan. Ito, mga batikan na kasi to. So yun lang, ano, sana may natutunan yung mga newbie nga sa atin. So ayan, kasama ko si Boss Tunying. Susubo na ng vitamins. So wala ka bang siya shoutout, boss? Shoutout pala sa'yo kay Anthony Molo. O yan. Pupunta dito eh. O. Hinahanap ka na, Sir Anthony Molo. Ayan. So magsusubo siya ng vitamins. So hanggang dito na lang kami, guys. Hanggang dito na lang muna yung video namin at i-update ko kayo mamayang hapon. Magbi-video ulit tayo kung mapapatino na natin yung apat na nandito. So ingat kayo, guys. God bless.